So, nandito naman tayo sa isang edisyon ng ating unboxing. So, mag-hot choco muna tayo dahil winter dito ngayon sa Amerika. And we are on winter break. So, chill. Okay, so ngayon mag-unboxing tayo mga kaibigan ng ating nabili na Ubiolabs na Universal Wireless Charging. So, ito yung ating nabili. So, nabili natin to sa Costco. So, it's a wireless charger. So, we're gonna do the unboxing right now. So, i-review natin tong product na to. So, ito ay compatible. So, all iPhone XS until iPhone 8 Plus, 8 Plus, iPhone X, XR, iPhone XS Max. And for Samsung users, it is also compatible with Samsung Galaxy S10e, S10, S10 Plus, Galaxy Note 9, Galaxy 9, Galaxy Note 8, S8 Plus, 8, S8, Galaxy S7 Edge, S7, S6 Edge, S6, Galaxy Note 5, Motorola, and LG and other QI compatible phones. So, ngayon bubuksan na natin yung box. Ayan mga ka-happiness. So, it comes with, ito yung loob niya. It comes with this one, and the stand. This one. So this is our wireless charging stand. So let's close this one for the meantime, and then we're gonna take the plastic off. Ayan. So ito, we will try to use it now. So dahil yung phone natin ay iPhone X, so this is compatible to our iPhone X. Okay, so let's do this. Let's Ayan. So, ilalagay nyo dito yung, and it can also be used if you have some USB port. There's a USB port over there, and then this one is for that one. So you can use USB port here if you want to charge it with your other phones. So ito na nga mga ka-happiness. Susubukan na natin kung
paano gamitin itong wireless charging stand for mobile phones mula sa Ubiolabs, okay? So, andito yung ating cellphone. Ayan. This is an iPhone X. So, try natin siyang ilagay sa wireless charging stand. Let's see kung magcha-charge. Ayan, nakita niyo yan mga ka-happiness. Ayun, nag-charge siya. Okay, ngayon, so ilagay natin sa center. So, susubukan naman natin kung gagana pa rin ba siya kung paikot-ikutin natin yung cellphone. Ayan, parang pagpapaikot lang ng boyfriend mo sa'yo. Pagpapaikot ng jowa mo sa'yo. Tingnan natin kung gagana siya. Okay, let's try. Okay, tanggalin muna natin. Ayan. Subukan natin ang pahiga. Ayan, gumana siya mga ka-happiness. Nakita nyo? Gumana siya ng nakahiga. Subukan naman natin ang patalikod. Ayan. Pabaliktad. Parang pagbabaliktad lang niya ng mga pangyayari. Kapag siya'y nagsisinungaling. Ayan, nakita nyo ka-happiness? Gumana siya. Okay, isa pa. Isang ikot pa. Hindi ka na nakontento. Isang ikot pa. Palagi mo na lang siyang pinagbibigyan. Ayan, try natin. Ayan, mga ka-happiness. Nakita niyo ba? Nakita niyo ba na gumana siya? Ayan. So, ayan ang ating wireless charging stand. So, kahit paikot-ikutin mo siya, kahit anong ayos, so, gagana pa rin siya. So, hindi mo na kailangan maglagay ng USB. Kapag magmamadali ka, o kaya gusto mo lang iwanan yung cellphone mo dyan, hindi mo na kailangan isaksak yung USB cord. Pero, sa tutuusin mga ka-happiness, pwede rin natin siyang gamitan ng USB port dahil sa likod may USB port ito. So, kung gusto mong mag-charge, ayan, kung makikita ninyo, sa likod meron dalawang USB port. Ayan, pwede mo rin siyang gamitin. Pag gusto mo isang cellphone, halimbawa, yung cellphone mo ay hindi gumagana dito sa wireless charging. So, pwede mo siyang gamitan ng cord. Ayan, tingnan natin. Ayan, nag-charge siya mga ka-happiness. So, 2-in-1. Pwedeng cord, pwedeng wireless. Ilapag mo lang dyan. Gotcha! Ayan na siya. Nagcha-charge na siya. So, nakita niyo ba yan mga ka-happiness? So, kahit paikot-ikutin natin yan. Ayan, magcha-charge pa rin siya. Subukan natin ang patalikod. Pahiga. Ayan, nakita niyo ba yung mga ka-happiness? Gumana pa rin. Ayan, nagcha-charge siya. Subukan naman ito isa pa. Ayan, nakita niyo mga ka-happiness, nagcha-charge pa rin. So, ayan ang ating Ubiolabs wireless charging stand. Ayan. So, bibigay ko sa inyo yung link at kung saan nyo pwedeng mabili ito. Actually, itong Ubiolabs na to, itong wireless charging phone, ay nabili ko sa Costco.